ah uh, nakita mo ba kung may certified, uh, may certification na urgent yung draft uh, ordinance number 20-005? Dapat alam mo kung meron o wala. Okay. Uh, ang, ang, ang... Meron bang, na, meron ka bang nakita na sinubite na certification of urgency by the mayor? Tungkol sa draft ordinance number 20-005, Entitled an ordinance reclassifying of land from agricultural to industrial and commercial purposes. Uh, Meron ka bang nakita o may ba Yun ang ko. Sagutin mo lang ng yes or no. Your Honor, uh, opo, lang po. Uh, yes. There is a certification of urgency because you approve. the same ordinance. Di ba? Kayo po yung sanggunian ang bayan, Opo. Uh, And uh, uh, lahat po ng uh, procedure na nangyayari sa alam po niyo dapat, di po ba? Kasi kasama po sa trabaho po ninyo. Yes. Opo, opo. Uh, parang kayo yung comsec namin dito uh, na nandito palagi tuwing magkakaroon ng uh, uh, meeting yung Sanggunian Bayan. O, apo, apo. Oh, kayo rin ang gumagawa ng schedule noon na sinasabi ng Vice Mayor as the presiding officer mm -hmm. ng Sanggunian. Di po ba? As to the regular... Uh, yes or no? Eh kung sabihin mong no, eh, hindi mo alam yung trabaho mo. Nasa internal rules po yung regular session nila po. Uh, yes, pero ikaw ang inuutusan para magkwan ng imbitasyon at sa lahat ng agenda. At okay. ikaw rin ang pinagsasamitan lahat ng dokumento doon sa agenda. Opo, Your Honor. O, huwag na po tayong uh, doon po sa sa regular session on January 14, 2020, present po ba kayo? Opo, Opo. Present kayo? Opo, Opo. Ah, uh, Nakita mo ba kung may certified uh, my certification na urgent yung draft uh, ordinance number 20-005? Dapat alam mo kung meron o wala. Okay. ang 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 meron bang na, meron ka bang nakita na sinubmit na certification of urgency by the mayor? Tungkol sa draft ordinance number 20-005 entitled An Ordinance Reclassifying of Land from Agricultural to Industrial and Commercial Purposes. Uh, Meron ka bang nakita o may sinubiti ba sa iyo? Yun ang tanong ko. Sagutin mo lang ng yes or no. Your Honor, uh, opo, ganito lang po. Uh... Yes or no? Hindi ko na po kasi matandaan ito. Okay. I-check ko lang po sa opis sa opisina para sigurado lang po ako kasi dalawa pong nagsasabi na mayroon at wala. And so as a as a concerned official, custodian of the record, I I just have to be very sure para po uh, para po hindi po ako malagay sa alanganin no po. 'Yun lang po ang position natin. Your Honor. Uh, sino po yung gumawa ng pagtatodokumento nung uh regular session ng Municipal Council of San Simon, Pampanga noong January 14. As to the minutes po. Sino po yung gumagawa? Doon sa kwan, sa programa, sino ang naglalagay ng sinong present, sinong absent? ay Ang ang uh, SB Secretary po. Sino po? Ang SB Secretary po. Oh, kayo rin po ang naglagay dito, sigurado ako, pursuant to this document, na nakalagay dito certified urgent under office of the mayor yung draft ordinance number 20-005 Ikaw ang gumawa nito ikaw rin ang naglagay tapos i-deny ide mo hindi mo alam y Your honor hindi ko po dinideny yung yung certificate of urgency Ano ikaw ang naglagay dito eh Ikaw, sinabi mo inamin mo doon sa tanong ko na ikaw ang gumawa nito eh Yung pong resolution Oh so, na pinirmahan nang uh, pero hindi ka pumirma. Ang ang trabaho po ng ng SB secretary is is to attest as to the approval of the ordinance your honor. Sino ang gumagawa ng minuto? Minutes. A ang SB secretary po. So, e, minutes tong binabasa ko iho eh. Ayo po po. O so, e, nakalagay dito na uh, yung draft ordinance number 20-005. Inilagay mo certified urgent under the office of the mayor. Ini mo ikaw natback kasi inamin mo na ikaw ang gumawa ng minutes. op eh. ob uh, uh, kung nandyan po sa konan dyan uh, po kasi I'm not in possession of the minutes right now your honor. Kaya po ako po ay I, I am just trying to make sure uh, uh, of everything your honor no po kasi po as, as you have been telling me that I am under oath. Uh, ang ang uh, hindi ko po dinide yung uh, yung certificate of urgency. What I am telling the honorable committee that I have I just have to check in the office to inquire the the existence of that para po siguradong sigurado lang po ang yung lingkod your honor. Okay, uh, gani. may mangyayari pang kung ano ano. Pagbalik mo puno with the vice pa. mayor puno pa yung oh, vice mayor uh, Madam Congresswoman, ano po? Hindi naman po lahat ng legislative measures is uh, Uh, certified urgent yeah. Mr. Chair, if I may, let me rephrase my question. Uh, my question is not kung lahat ba o hindi. My question is the issue once of a certificate of urgency, ito po ba eh, pangkaraniwan, let's say, na nagagawa once in a month or once in every quarter or isang beses lang siya nagawa so that we can establish na baka naman hindi sadya na nagkaroon ng confusion? Sa isang buwan po siguro... Uh... uh siguro isa dalawa sa sa uh, certification of urgency coming from the uh, office of the mayor your honor so just to clarify your honor so sa isang buwan there is like one or two requests for certificate of urgency and in this case baka nga mr chair sa dami nang na-issue na certificate of urgency nagkaroon ng a little confusion or senior moments in the process i, I think it's not a senior moments in the process it's all about our mandate eh, sabi ko na nga, I beg to disagree. Kasi, ang sinasabi ko, you should have done due diligence. Kung naging practice yun, just like what is happening also in the other towns o Pampanga, in Mexico, Pampanga, eh, parang ganoon na nga, anong nangyari sa buong bansa. Uh, when was the, um, uh, uh, resolution tackled? January 14, ano? 2020? Is that correct? Opo, opo. Yeah, and uh, in accordance with what we have discussed, it was signed by all the members of the Sangguniang um uh, uh, uh councilors. Is that right? Ikaw oh. lang nagsasabi na hindi ka sigurado. Tama? Sabi mo alin na hindi ka sigurado? Dun sa mga signature? It's urgency. Sa urgency oh, lang? Okay. Opo. Oh, oh, hindi. Oh. Okay. Oh, oh. okay. Oh. okay, okay. Ang next question ko sa was the um SB ordinance number 20-005 approved by the members of the council? Yes, your honor. And you certified it as correct. Yes, Your Honor. Oh, in that case, there is a certification of urgency because you approve the same ordinance, di ba? That was approved on the same date, on January 14 2020. So, kung in-approve mo yung ordinance on the same date, that precludes that there is an urgency. Nandito nakapirma ka, oh. So, meaning, alam mo, na urgent yung ano yung resolution that was given by the mayor. Dahil attested ka dito eh. Ordinansa na to eh. Di ba? Na matakan nyo na yung resolution, then you approve the ordinance. That is urgency. O oh, nga hindi mo na siya deny Sabi mo, ah sir, meron nga po. Tama? Sir, uh, may I... May I... Alam mo, bro, mas makalalo kang malubog. No, baka lalo kang malubog dahil Tinakil yung resolution about the uh, urgent resolution filed by the mayor and then on the same date January 14 2020 you approve the said ordinance Documents cannot lie Okay Huwag na magsalita brother baka malubog ka We don't want you to put in na uh, in our custody yet ha huh? So uh mayon meron lang po ako itatanong about sa uh, uh kasi yung kinaklasify po nating property is under sa clue po niyo agricultural. Is that correct? Tama po. Tama. And then um the very reason why you filed the resolution for reclassification is because to uh, to cater a certain industry. Am I right? Tama po. At ang certain industry niyo right, know, tinatawag natin na uh, what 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 uh, industry is that? Uh um Greenland Greenland Gold Recovery po. Center. Tama po. Okay. Uh, for all intent and purposes, I I thought uh nila for the light industry. But uh, it, it seems that this is being used for a heavy industry. Uh, industrial po. At see, asamba, uh kasi nasa middle eh And that's the reason why I'm, I'm going to ask mayor. Mayor Pun uh, did you find it so cruel, no, that in the middle of the agricultural uh, land that under your uh, comprehensive land use program, you try to reclassify? yung uh, agricultural to industrial just to cater for this plant is that your intention Mr. Punsalan? Mayor? Ah, uh, your honor hindi po ano. Uh, Unang-una po ang uh, pagre-reclassify po ng lupa ay it is the prerogative of the San Juan yes, bayan. Hindi 'yan 'yung tanong ko, Mayor. Ah, uh, ang ang pagka talaga ay nasa karapatan ninyo. But you have to understand that under the agricultural cloning, ana ng club ninyo, nasa middle siya eh. If you're going to, uh, to uh, classify it, no? Just that property, no? Eh, that's illegal. Hindi mo pa pe pwede kasi, syempre, you have to consider the other uh, vicinity that is being uh, used for farming, for uh, crop cultivation, for um, livestock grazing. Yun yung, yun yung agricultural eh. Sa so, mo yung mga property na kalapit, ano bang ginagamit diyan? May farming ba diyan? Meron bang uh, nagtatanim ng mga ng mga puno o meron ba dyan mga baka? And, uh, and tapos po lalagyan mo siya ng isang industrial uh, plant in the middle of the agricultural uh, uh, zone. That is not right. I've been a mayor. Alam ko ang pagkaklasify ng ating mga ng ating mga lupa. Hindi basta basta na isipan mo i-classify yung industrial and puting ay uh, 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 ka ng isang farming doon sa industrial, that is craziness. At kung nandoon ka naman sa agricultural, ika mo siya, bibigyan mo siya ng heavy industry, eh hindi, hindi nasusunod yung club. Kaya nga, meron tayong club. Kaya ang tanong ko nga sa'yo, hindi mo ba naisip yon na from agricultural, lalagyan mo siya ng heavy industry like that, Kaya hindi kayo kumuha ng mga dokumento, hindi kayo kumuha ng mga DNR requirements because alam nyo na hindi ma maaaprobahan yung inyong conversion and reclassification. And that involves everybody. You deceive each and every members of the SB because of your intention to put up a pyrolysis plant. Mr. Mayor, alam ba natin kung anong ginagamit sa pyrolysis sa plant? Kasi ako, naging chairman ako ng ecology eh. Dito sa house eh. And I know that uh, what what is being used for that ano for that uh, content ay eh, yung mga goma, yung mga lumang goma, susunugin diyan. Medical uh, waste, cable wires na mga luma, susunugin lahat diyan. At ang kukunin natin doon, ano kukunin natin? 'Di ba yung carbon black? Kukuha tayo ng uh, tinatawag na na oil from there. Ang sama ng epekto no to lalo na dito. Pero kung nilagay mo yan sa isang industrial park which special purpose is for pyrolysis alone, that can be. Ang problem mo, Mr. Mayor, nilagay mo siya sa agricultural land. And that is your mistake. Will you accept that? Can you say something? Uh, yes, sir. Okay, uh, Mr. Chair.